version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina! Kumusta na kayo? Ang gagawin natin ngayon ay isang napakalumang recipe na ni-request ng ating mga kakusina sa ibang lugar, sa ibang bansa. Sa Amerika, sa US, sa Australia, sa iba't iba pang lugar. Ito ay ang makalumang bacon. Ang mga ingredients na gagamitin natin ay ang karne, tinadtad na karne o giniling. Any kind of karne maaari. No? Pero ang gagamitin natin ngayon ay ang baboy, pork. Meron tayong iklog, meron tayong sibuyas, bawang na pinirito, tinadtad na kamatis, chorizo de Bilbao, at queso de bola, salt and pepper. Paghahalu-haluin lang natin ito. Pagkatapos, babalutin natin sa makalumang paraan, which is also dahon ng saging. Ang unang panahon naman, sapagkat meron silang ampelya, kinagamitan nila yon. Pero kung wala na, maaari rin nilang ginagamit yung dahon ng saging noon, o kaya sa modern ngayon ay ang ating aluminum foil. Pero see to it, kung gagamit ka ng aluminum foil, wala siyang asim. Maghahalo na po tayo ngayon. Ilalagay ko itong ating karne dito sa bowl natin, mas malaking konti, no? At saka natin, lalagyan natin ng salt and pepper. To taste lang naman po. Halu-haluin siya. Tsaka tayo maglalagay ng iklog. Isang buong iklog. Ang purpose nito, parang binder yung iklog na puti. Ang murkon po ay maraming version ngayon. Moderno, meron siyang, itong makaluma ito. Ang moderno natin ay, siyempre ang mga ingredients niya ay modern din. Meron siyang pickles, meron siyang carrots, meron siyang iba-ibang ingredients, no? Meron siyang milk. Pero itong atin po ay simpleng napakaluma. Madalang na lang po ang gumagamit ng ganito ngayon. Kaya po kayong mga kakusina, kung gusto niyo lagyan ng pickles, magdagdag po kayo kasi maaari naman tayong mag-modify o magdagdag pa o magkulang, bahala tayo. Tapos yung tinadtad nating chorizo de Bilbao. Ang mga Kapampangan kasi po, ayaw nila yung basta chorizo lang. Gusto nila yung pinakamahal na chorizo de Bilbao. Ilalagay na natin siya. Lalagay din tayo ng sibuyas. Piniritong bawang. Kamatis na pinagtag.
Tsaka natin lagyan ng konting cornstarch. Not konti pala. Lagyan natin ng 2 tablespoons of cornstarch. Lastly, lalagay natin ang ating grated cheese. Ito. Ang keso natin pong ginagamit ay keso de bola. Yan ang choice ng mga Kapampangan. At lagyan nila ng konting butter. Pag naggamit po tayo ng keso de bola, huwag masyadong marami yung asin. Kasi medyo maalat-alat din po ito eh. Lagyan natin ito ng butter. Ito po, almost done na siya. Ngayon, kung para sigurado kayo sa taste niya, kukuha kayo ng konting portion, tsaka nyo, kung hindi kayo makakatikim ng raw, pirituin ninyo, tsaka nyo tikman sa taste ninyo. Ito po, dahil makaluma ito, hindi tayo gumamit ng gatas. So, ang ilalagay natin ay atsuete. A little of atsuete coloring po, para hindi siya maputla. Ayun. Ngayon po, magbabalot na tayo. Kung wala tayong ampelya, maaari din tayong gumamit ng dahon ng saging o kaya aluminum foil as long as wala pong maasim ang ating mixture. Lagyan po natin ng butter, i-grease natin ng butter ang ating dahon ng saging. Yung iba, gumagamit din po sila ng gasa. Yung mga may gasang, kasi kung nasa ibang bansa kayo, wala kayong dahon ng saging, meron naman kayong aluminum foil, meron naman kayong gasa, pwede rin gamitin o cheesecloth. Maglalagay pa tayo ng konting, i-grease natin ng butter ang ating dahon ng saging. Ang dahon ng saging po, nag-a-add po nito ng konting flavor sa ating mixture. Kung nagko-commercialize po kayo, i-weigh ninyo ito sa grams, no? Kung ilang grams bawat isang murkon. Pero tayo po ay homemade lang po tayo. Hindi tayo magbi-business dito. Dahon ng saging ay ininit natin muna para lumambot po siya. No? Lagay mo lang sa flame para lalambot siya. Ito. Tsaka natin siya steam.
Ito naman po, ilalagay ko naman yung foil. Ito naman po yung foil para naman po sa mga taga-ibang bansa na ating kakusina. Alam kong walang nagmamadali tayo, pero wag niyong lalagyan ng maasim yung ating mixture. It is safe to use foil, no? Aluminum foil. Ngayon po, i-steam natin itong ating murkon for about 1 hour. 1 oras po. Kasi kailangan malambot siya eh. Ngayon, kung ayaw mo naman yung nagmamadali ka, kahit 30 minutes lang. Pero mas masarap siya, the longer na naka-steam siya, the better po. Ngayon po, i-steam na natin ang ating murkon. Ayan. Ito, tingnan na natin ang ating murkon. Ito. Halfway na po tayo ngayon. Gawin naman natin ay alisin natin ang balot and then pakulo natin uli dito sa may sangkap naman po. Ginawa nating dalawa sapagkat ayaw natin yung foil kasi yung iba baka gagamit ng foil para safe po siya sa mga reaction ng metal at saka ng suka, ng maasim. Ito po, inalis na natin ang balot ng ating murkon. Ang susunod na gagawin natin ngayon, pakukulo natin dito sa pinagkuluan natin kanina sa yung water, yung liquid na nandoon sa steamer, nilagay ko po dito. Ngayon, ipakukulo natin siya dito at maglagay pa tayo ng sangkap. No? Lagyan ko po ng atsuete uli. Ito po yung magiging sauce natin, yung gravy. Tapos, yung ating tinadtad na bawang, no? Yung toasted bawang, yung kamatis kanina, ilalagay ko rin. Yung sibuyas. Ito po, kumukulo na siya. So, maaari na nating ilagay ang ating murkon. In-steam muna natin po. Sa iba, hindi na nila ini-steam ito. Diretso na nila linuluto. Kaya lang po, wala tayong ampelya, gumamit tayo ng dahon ng saging at saka ng aluminum foil para safe naman po. Kaya 2 beses natin siya linuto. Although, almost done na po siya. Ito na lang po ang sarsa niya pag sinerve natin.
I-season natin ang ating mixture sa a little of salt again. At saka paminta. Lagyan natin ng dahon ng laurel. I-low lang natin po siya para hindi siya masyadong mawalan ng sauce. Maaari din natin takpan. And then leave it mga 5 minutes po siyang nakakukulo-kulo at saka na natin siya alisin. Pwede na siya. Tignan po natin ang ating niluluto. Ito, okay na po siya. Ilagay na natin po ulit dito sa ating bandihado. Ngayon po, maglalagay tayo ng 2 kutsarang cornstarch dito sa ating maliit na tasa. At saka natin po ilagay dito para lalapot. A little of water. Ito po ang ilalagay natin sa ating morcon, no? Pero kung gusto natin pong mas masarap pa, kukuha po tayo ng lemon o kaya kalamansi. Tsaka natin siya lagyan natin pong kalamansi o dayap juice. At saka po natin lagyan ng grated cheese, queso de bola. Halu-haluin siya. Hanggang ma-dissolve yung cheese. Ito po, tapos na siya. Ang purpose po ng ginawa natin ito, optional naman yun, no? Maaaring after na kumulo siya, ilagay mo na siya dito sa ating morcon. Maaari namang yung dinagay nating dayap at saka yung konting grated cheese para po maglasa siyang as if meron po siyang taba ng talangka. Sarap. Mga kakusina, ito na ang ating lumang version ng morcon. Cooked from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!